na naman kami, oh. Barbecue. O, bili ka ng drinks. Ano? Suyo na lang, tubig na lang, ano, tatlo. Para mas maganda yung tubig. Sa 300 daw kaya ate. Hindi pa dumili na natin yung plastic. Yan, muli kami bumalik dito sa Batuhan, mga kabatak. Yan. Another moment. Yan, mga kabatak. Yung mga masayang moment dito eh maganda, balik. Yan. Eh, luwi na kami sa Sabado. Kaya yung moment na to eh samantalahin na natin. Ayan. Ito po yung dala natin, mga pagkain. Ayan. Mga batak. Ayan. Grabe. Mga bato. Grabe. Ganda. Wow, si Mayon. Kumakalma ka ngayon. Si Mayon, mga batak ko. Grabe. Ano na, diba? At nag-ready na nga sila Bicolana Girl yung kanilang evacuation na paglilipatan. Yo, shout out. Napakaganda rito. Ayan. Press na press ang hangin. Kasi kung gusto mong bangkayat, puno mo yun sa ibalik mo. Mapapawaw ka na lang talaga. Ayan. Sa medyo pantay. Yan, siyempre may dala kami yung mumukbangin namin. Yan. Alright. Yan ang ating biga. Pili ka sumigaw. Pwede ka sumigaw dyan. Ano? Yo. Yan po. Ano, yaw, may nakita ka na ano? Naglalapagan yan. Yung pantay na ano. Ayun. Yan na. Pwede rin dito. Ito na, oh. If you want. Yan, mga kami si Bicolana, mukbang time. Of course, siyempre. Yan. Merienda. Mukbang naman to na nasa labas, wala doon sa tindahan. Ang ating bida. Pakit. Nagmukbang din kami. Di na ako kumain nung gabi. Di na ako nakakain. Barbecue naman. Wala yung ulo mo naman. Ito. Mahilig si Bicolana sa ano? Ulo ng manok. Ako bira ako kumain nito. Manila ako dyan. Tikman mo lang. Tikman ko. Tikman mo. Oh, sige. Baka magpusog na okay na. Sige lang, okay lang. Mga ano tikman ko raw. Parang sumakit naman yung tiyan ko. Ay, wait lang. Wala na tayong pan-thumbnail. Yaw, pwede pa suyo. Malinaw, hindi siya against the light. Ay, paano to? Kakainin mo ng buo. Okay, sige to. Parang ano eh. Igaganon na naman to eh. Tapos nilulunok lahat. Walang niluluwa. Depende sa bubuo. At least maalala ko to. Hindi talaga kumakain ng ulo ng manok eh. Hindi na pakain ng ulo ng manok.
So, masarap din siya para siyang balot. Ano? Kaya. Siguro ako na talaga ng pula. Buto pala yun. Masarap din yung laman nila. Grabe. Nagwan ka na dito. Ah? May kuweba? Oh, pwede umimik. Sarap ng suka nila, no? Akala mo maano siya sa ulo? Sarap ng suka. Masarap din pala kasi. Pag nasanay ka na dyan. Tama po na, 11 minutes. Dahil nikutan natin punta kay Boy, ang lapit na dito, no? Ganda si Mayon. Grabe. Kung dito yung camera, malabo siguro. Kita yung Mayon. Ano? Yung medyo abing strike nga lang, pero kita yung Mayon. Ano? Kitang kita yung mga prigano ng lapo. Oh, yawo. Init na ano? Upuan. Honor student din. Honor student sila mga kanuli. Hira, di ba? Sarap. Kinuha mo yung mayon yaw? Yung mayon maganda oh. Sunset. Ha? Lubog ng araw. Kita, ganda. Ayan mga kabatak, pwede tayo sa tabing dagat. Ayan. Pamasta natin yung alon. Ayan o. Ayan. Pumapalo sa batuhan.
huli si Mayon. Ayan si Mayon mga kabatak. Ayan. Pagmasdan ang hugis ng Mayon. At tinig ng dagat, naampas ng balong nakakaliw. Alright, alright, alright. Alright. Ulit yung alon ng ganda pagmasdan. Oh. Pagpasa ng alon. Sa pag-aaral niya. So ito mga kanol, ibigay ko na. At salamat doon sa mga nanonood ng vlog ko, mga hindi nag-skip ng patalastas kasi nakapagbigay tayo kay Bicolana sa scholar ko na mismo mga kanol na nung nagagaling talaga sa sahod ko. No? Siya si Donalyn, sa yung pinsang ko. Yan na monthly nga. Ayan. So ito na yung allowance mo. Bicolana girl. Na 3,000. Yan. So, salamatan mo yung mga nanonood sa akin, mga hindi nag-skip. So yan, maraming salamat sa mga viewers natin. And only, huwag tayo mag-skip ng ads kasi meron po mag-vlog. So yan, thank you po pati kay Kuya Noli. Thank you yung gadget na rin po. Thank you. Ayan. Alright. At bago po magtapos ang vlog mga kanoli, at siyempre, puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood lagi ng aking vlog. No? At lalo na po sa aking mga sponsor, no? Sa mga hindi nag-skip ng patalastas. At bagamat may kahinaan ang channel ko ngayon, kahit paano nakakasurvive pa rin dahil sa panonood nyo. Kaya tuloy-tuloy natin yung para sa pag-aaral nila. Ayan. So shout out sa inyo lahat. Ayan, pati doon sa mga ibang scholar din dito sa aking YouTube channel yan. Diba? Back 10 na yata sila lahat. Ayan. Bye-bye!